Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang makita ng mga tao na wala na sa Yesus ni ang kanyang mga alagad sa lugar na kinainan ni Yesus ng tinapay, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Kapernaum upang hanapin sa Yesus. Nakita nila sa Yesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, Rabay, kailan pa kayo rito? Sumagot sa Yesus, Sinasabi ko sa inyo, Hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo, hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkain hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos sa ma'am. Kaya tinanong, siya'y tinanong nila, ano po ang dapat naming gawin upang maging ganap o maganap ang kalooban ng Diyos? Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya, tugon ni Yesus. Ano pong kababalagan ang may pakikita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo? Tanong nila. Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang ayon sa nasusulan, sila'y binigyan ng pagkain mula sa langit. Dugtong pa Sumagot sa Yesus, dapat ninyong malamang, hindi si Moises ang nagbigay ng pagkaing mula sa langit, kundi ang aking ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkaing mula sa langit. Sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanibotan. Ginoo, wika nila. Bigyan po ninyo kaming lagi ng pagkaing iyon. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay, sabi ni Jesus. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon, sa so Kristo. Umupo po ang lahat. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon at tayo po ay nagpapatuloy sa ating pakikinig at pagninilay ng ating Ibanghelyo mula kay San Juan. Uh, kung mapapansin po ninyo, kapag tungkol kay o sa ang Ibanghelyo ay mula kay San Juan, ito ay laging may pagka yung dating na ang laging tinutukoy ay yung pagka Diyos ni Jesus. Yung divinity na tinatawag, no? divinity aspect ng pagpapahayag patungkol kay Jesus. Ngayon, ikalabing walong linggo, balikan natin ng konti para maka-take off tayo dito sa uh, ipinahayag ni San Juan. Nung nakalipas na linggo, ano ang kwento na naalala po ninyo na ibinigay sa atin mula sa Ibanghelyo ni San Juan? Ano yung kwento? Isip. Ano yung kwento? Nung nakalipas na linggo. Kasi karugtong po, no, susunod-sunod na itong linggong ito na alos yung tema ay patungkol na sa sinasabi ni Jesus tungkol sa tinapay ng buhay. So, ano yung nakalipas na linggo? Ando na yung clue. Hmm. Lay minister. Ano yung clue? Wala. Bagsak na naman tayo. No? Di ba lang nakalipas na linggo, nagpakain si Jesus ng labing lima, alap, ah, limang libong katao gamit lamang yung pirasong isda, ilang pirasong tinapay. Ipinagpasalamat ni Yesus at inutusan ng kanyang mga alagad na paupuin yung mga tao at ipamahagi yung piraso ng mga tinapay. At pagkatapos nun, sinabi din ni Jesus na tipunin ninyo ang lahat ng mga natira. At nang tipunin, nakaipon sila ng, lila, sila ng labing dalawang bakol o lalagyan ng tinapay. Pero nyo sa limang perasong tinapay, dalawang perasong isda, meron pang lumitaw labing dalawang no, lalagyan na punong-puno ng mga sumobra o labis na pagkain na binigay ng Diyos sa kanila. Naalala na. Alam na po. So, isang wow experience sa mga tao. Na pumunta sila doon, wala silang pagkain, pero umuwi sila na busog. Dahil ang Diyos ang nagbigay sa kanila ng pagkain. Pero yun nga yung problema naman, no? yung conflict. ng makita ng mga tao, yung nangyaring pagpapakain ni Jesus, binalak nilang kunin si Jesus at gawing hari. Kasi, biruin mo yung hari natin. Kung siya yung hari, wala na tayong paproblemahin sa pagkain. Makakakain na tayo araw-araw. Kaya, ang sabi po doon, umalis si Jesus, nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin upang gawing hari. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa Jerusalem. Kaya ngayon, sa pagpapatuloy, inahanap ng mga tao sa si Jesus at nang masumpungan ng mga tao sa si Jesus, tinanong nila, kailan pa kayo rito? At yung sagot ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, pakinggan niyo yung mabuti ha, sinasabi ko sa inyo, inahanap ninyo ako hindi dahil sa kababalagang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Sabihin nyo nga muna sa katabi ninyo, huwag kang mukhang pagkain. <laughs> parang, parang ganun kasi, di ba? No? Kung eh, dadamahin lang natin, no? kasi parang kung para sa iba, wow, di ba? Gusto ako ng mga tao, di ba? Gusto akong gawing uh, hari. O siguro sa konteksto natin, dahil nakapamigay, wow, gusto nila akong maging mayor ng Manila. Eh sa iba, pagkakataon nito, igagrab talaga na ito dahil maraming tao may gusto sa kanila eh. O may gusto sa kanya, hindi na may hirapan mga panya. Pero ayaw ni Jesus. Kasi hindi yon ang ipinarito ni Jesus hindi para maging hari dito, hindi para magkaroon ng posisyon dito. Kaya, balikan natin ulit. Ang sabi ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, inahanap ninyo ako hindi dahil sa kababalaghang nakita ninyo. Sabi niyo nga po, kababalaghan. Pag sinabi kasing kababalaghan, ito yung mga signs, ito yung mga tanda na dapat makita ng mga tao para maniwala sila na sa si Yesus nga ang Mesiyas. So, balikan natin ulit. Inanap nila sa si Yesus hindi dahil nakilala nila na siya ang Mesiyas, kundi dahil nakakain sila. Ito yung sabi ni Yesus, di ba? So, parang, ano ba wala, no? Tingnan natin, damahin natin. No? Kasi, Nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Ihigit eh, doon yung gustong ituro, ipakita ni Yesus. Higit pa doon kasi yung, mga, yung tinapay na bumusog sa kanila, wala na po. Pwedeng nailabas na nga nila eh. Kasi nasasabi niya, pagkaing nasisira, mawawala din, pero wag yun, wag doon. hindi hindi nagsamantala sa Yesus sa mga followers niya. Di ba? Sa atin mo, no? Nakakalungkot minsan matuklasa na maraming taong aaligid iyo kapag mayroon kang naibibigay. O marami kang kaibigan dahil may naibibigay ka. Pero kapag wala na, doon mo malalaman yung tunay na naniniwala sa iyo. Kaya hinay-hinay lang kung akala mo pumapalakpak sila sa iyo, lahat ng post mo, likes nila, bumibilib sa iyo, uh, hinay-hinay lang, huwag masyadong lumaki ang ulo mo. Tingnan natin muna. Kasi yung motivation, yung, yung kanilang dahilan, bakit ba sila dumidikit sa iyo? Bakit sila lumalapit sa iyo? Talaga bang naniniwala sa iyo? Eh pagdating nga ng eleksyon, nagkakawatak-watak tayo, di ba? nagkakaiwa tayo. Kung sino ang may malaking maibibigay, dun ka. Pero alam din naman nila yan. Pero yung hamon nga din sa atin, katulad ni Yesus, magbigay din tayo nang wala din namang hinihintay na kapalit hindi para sa posisyon. Magbibigay para maging palatandaan ng biyaya ng Diyos. At pagkatapos nun, okay na. Iwan mo na, bahala na sila at sana nakita nila ang Diyos sa iyong pagkilos. Kaya sinisikap na Yesus na ituro ito sa mga naghahanap sa Kanya. Nasa atin din ngayon. No? Bakit ka ba naririto? Hinahanap mo ba talaga sa Yesus dahil siya sa si Yesus ang makakapagbigay sa iyo ng kaligayahan, makakapagbigay sa iyo ng buhay na walang hanggan? O ang sabi kasi nila, kapag lumapit ka kay Yesus, yayaman ka. Pag sinabi kasi, sinabi kasi nila, pag dumikit ka kay Yesus, gagaling ka. Yun ba talaga? Ganun ba talaga ang pagkilala natin kaya tayo nandi dito? Kaya sabi ni Jesus, pag sumikapan natin, tanggapin si Jesus dahil siya ang biyaya ng Diyos para sa atin. Higit sa ano pa mang inaakala natin na makukuha natin ang nais ibigay ng Diyos sa atin. Sana makita natin Amen